Good morning guys. I'm not feeling well guys. Kaya pupunta kami ni daddy sa hospital. Magpapa-check up na ako. Kasi hindi maganda nangyayari. Hindi maganda itong nangyayari sa akin. Nakakaloko. Hindi ko alam. Nangihina ako. Kasi lahat ng kinakain ko is nilalabas ko din talaga. As in, walang natira. Tapos nag-vomit pa ako kagabi. Tuwan-tuwang ako kagabi kasi nakain ako ng half rice. Tapos ulam, saging, isang buong saging. Kaso nung mga 11 ng gabi is nagising ako. Then nag-CR ako. Yung nag-vomit ako at nag-poop as well. Excuse me again guys sa mga makapanood nito. Tapos ayun, parang pumipintig-pintig yung mga mga kalamnan ko. Tapos bigla akong parang may hilo. Sabi ko dati pa-check up na ako kasi talagang nararamdaman ko hindi maganda tong hindi maganda tong nangyayari. So kailangan kong malaman kung ano to. Nag-start lang naman to yung kami guys, dine-in kami dun sa Masil. I don't think na na nasobrahan lang ako sa side dishes. Siguro merong dish to na nakain ako na nakasama sa akin. Ayun, kasi kahit na prutas yung kainin ko, mamaya ko din. Ang hirap, gusto ko nang kumain. Pero wala talaga akong gana kahit na isang slice bread lang. Hindi ko pa siya maubos ngayon. Pero pinilit kong inumin yung isang cup na Milo eh. Kaso kanina parang nasusuka na naman ako eh. Pinigil ko lang talaga. Ayun, naatay ko lang si daddy, nilakad-lakad si Groot. Inuna na niya ni Chris tsaka ni Potpot si Pokna tsaka si Maggie. Ayun. Pero papaship muna namin sa Bohol guys kasi kailangan na yun, iasap yun bago pumunta ng hospital. Hey guys, dito na kami store ni daddy. Hi daddy. Kami kami nag-open. Wala pa sila eh. Galing kasi kami Baclaran, pinaship namin sa barko. Mga forwarding company. Sea Cargo. Yung sa Bohol na. Tapos natay ko lang si mama and then na rin kami. Alis kami para magpa-check up na ako. Ano ba yan? Ano ba nangyayari sa akin? Kailangan ko na siguro, nakakalimutan ko kasi inumin yung vitamins ko eh. Kaya parang, mababa ata yung humihina yung immune system ko. Sa immune system ba yun? Sa sikmura to ngayon eh. Anyway, I'm fine naman guys. Gusto ko lang na yung bumalik na yung gana ko sa pagkain. Kasi ang hirap, yung wala ka nang mailabas. Tapos, wala kang ano ba yun? Labas ka ng labas, pero wala kang maipasok, diba? Kaya, yun lang. Nagising na si Chaba eh. Wait, mo hair mo. Ito yung hair mo. Lika, dito tayo, dali. Dito ka. Dito ikaw. Nangwawali si Wawa, dali. Wala. Dito. Dito. Ikaw. Dito, dali. Dito ka, wawali si Wawa, dali. Ikaw, Chaba. Galing na nila magsipaglakad guys. Oh, dali! Ang bilis na rin eh. Ikaw, Chaba! Ikaw! Dali, dali! Dali, yun na si Mama, dali! Dali! Gusto na ito sa camera eh. Halika na, halika na, halika na! Halika na, halika na, halika na! Ito na oh. Hi guys! Mga artista po ako guys! Kaya ako mahilig sa camera! Hoy! Chaba, Chaba! Chaba, Chaba. Ayun. Oh, huwag ka mambundol ah. Huwag ka mambundol. Dito ka lang. Dito ka lang. Hey. Dito ka lang. Nawalis pa si Wawa. Nanarado na si mama oh. Kain muna daw kami. Kasi minsan pag kailan kumakain, tsaka din magpapasukan ng mga bayan. No. Na-istorbo. Diyan gumagawa na sintay ng sarap. Nagkikain muna ako guys bago magpa-check. Nilaga. Tapos, ito yung Ana?
sa hanggapan yan. Hindi, pipigilan ko. Subo lang ako konti. Yummers eh. Ah! Diwa, diwa, diwa. Oy, Bruno. Nakatambay kami dito guys sa Joros Hardware, Lumber and Industrial Sales Inc. Binasa no. Ayan, dito lang siya sa, sa Rotonda, Taft Avenue. Nagpas lang ng palengke. Ayun. Mali namin mga tao. Order kasi ako ng ano, ng lumber. Ano ba yun? Plywood. Kasi bukas na darating yung ano, si Mang Rene para gumawa ng mga shelves sa, ano, sa store. So, excited ako para sa store. Para maayos namin ng mabuti at para siyang ano lang, ang daming tambak sa ilalim ng ano, ng shelf. Oh, Milky Way. Nothing beats Milky Way. Ayun, tapos nahinginain lang kami ng ano, chocolate. Bigay sa akin ng supplier ko kahapon, no. Sarap Ben, patikim mo. Definitely. Ay, parang ano din. Pati lang. Alam niyo pala kagabi, eh di ba 11 o'clock? Nagising ako kasi sakit ng tiyan ko. Tapos nilabas ko din lahat ng ganahin ko. So parang matanggal yung lasa ng ano, or parang mabusog ako ulit. Di ba yung chocolate, sabi nakakabusog daw? May sneakers ano sa ref. Kinuha ko, tapos yung isa doon, ano ba yun? Yung cookies ba yun? Nagbili na sa Japan Homes? Kumukatag isa nun, pero akong binuksan. Ang tigas. Nakatulugan ko na, di ko naman nakain. Taloga. Andun sa ano, bukas na yun eh. Mamaya kainin mo dado kaya si Chris. Ba, nakita na yan. Ayun lang. Wala una na. Sabi wala una to mag-ano. 2 minutes pa. Magbubukas. Nag-lunch break ata. Yun, and then, punta na kami ano. Pa-check up pa ba ako? No. Nakakain na ako. Ayan tayo eh. Pag nakaramdam ng ginawa, wala nang ano eh. Nakaka-cancel yung pag-check up eh. False alarm lang yun. Yes, no. Duhat guys. Ayan, dito kami sa Pasig. Ayun! Ano kaya? Ito. Ay, paano yung... Damit? Ay! Sorry. Hindi ko sa damit yun. Eto na guys, nakakarami na ako ng kain. Kanina pa, nandun pa lang sa ano, kila mami sa loob ng bahay. Sarap! Grabe. Sayang konti lang eh. Mga ano pa yung iba, boot pa eh. Pero alam ko, tag-duhat na talaga, magpapadala nga ako. Sana nandun pa si Papa sa ano. Hindi pa nakalis ng Nueva Ecija para magpapadala ako. Ilalaglag lang to dun sa kila nene eh. Kain tayo! Ang daming tao dito sa Mega. Daming sale eh. Yung bumili akong shoes ni Mama tsaka ni Mika. Regalo ko sa kanila. Si Dayan walang napiling ano, wala napiling size. Design. Ayun, tapos yung pinapabili ni Papa na ano, yung pamputol ng mga wood. Parang electric saw. Ayun lang. Uwi na kami. Pero kakain muna daw to si ano, si Poging driver. Saan kakain de? Tingnan lang ako sa Zara. May tingnan lang ako. Zara. May tsinelas akong bet dyan eh. Wait lang. Sa dami-dami ng inikutan guys na restaurant. Ang bagsak. Greenwich. Ayun silang kakain. Sumapa rin siyan ko eh. Pero tumigim ako ng isang slice ng pizza lang. Nagutom. May ming-ming dito guys. Oh. Yung isa, tingnan nyo. Ayan o. Ayan o. Ay, kita yan. Ayan o. Oh. Ilaw kita ko siya. Ayan o. Oh. Ming-ming! Gago yan eh. Ay, dito ming-ming! Ginagawa mo dyan? Ano, yan, laglag na yan. Sa umag kasi dyan ito. Nanguhuli siya ang daga. Excuse nga me. Kulit na ito eh. Di naman ta, no? Matapang? Ay, ming-ming! Ginagawa siya para ka staff toys dyan. Ha? Ano? Magkano to, babe? 4.6 me. Oo, pero magandang klase yan. Stanley. Oo. So, magagamit pa yan dun sa bahay na. Oo. Yung nga ano ni Papa mo. 6 months. Warranty. Naantok-antok na siya kakaantay ng daga, oh.
Ang kulit. Ayan. 3 lang anak na ito, may. 4, ewan ko kung nasaan yung isa. Ito maganda to, yung 3 kulay. Alagaan mo na lang kaya lahat. Yung pulot mo ni ano, Oo. ni Dayan. Asa na pala yun? Si Jam. Hindi mo si Mother. Ganda oh. Yay! Yay! Naregalo ko sa mga nanay. Oh my God. Di ka siya? Oh my God. Ala. Hala, lagot. Ay, baby girl ko. Ano, away na naman ang guys. Ano? Ano? Kiss naman ako, kiss naman ako. Ay, kiss naman si Tamoy. Kiss naman si Tamoy. Kaya ako duman para makita kayo. Ha? Di ka siya? Ano ba yan? Sabi mo, sure na yun. 7.5 yan. Oo, 7.5. Ay! Wala sakto sa'yo. Ah, kijo, kijo, kijo. Ay, ding, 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 ding. Ay! Ay, kiss na. Ay, ay, busera. Wala nga yung shoes ko. Wow. Nakita, tignan mo. Ay, wet box! Nampupan mo, gosh! Ay! Ay! Ala, nagapang na rin siya. Ala, uy! Ay, kuya. Naka-upload pa lang po yung hapon na vlog. Opo, kuya. Ay, Okash. Pakis naman si Tamoy. Uwi na eh. Pakis naman ang Tamoy. Uwi na ang Tamoy. Ari ko, ari ko.